Magandang gabi po sa lahat. After po natin mag-picture, move forward na po tayo para... Think big, Taguig. Ito po. Isa nga. Sundan. Bat. Taguig. Hi guys. Saan naman tayo? Playground. Doon kasi oh! Kanan sa bike lane dito, sa kabilang dito, sa kabilang kanan sa bike lane, salamat. Wala tayong dito, sa kabilang dito. Welcome DLC. Walking! Kita na may mga kasama bata. Salamat po. Kagayon. May concert. Dito kita ha, makapicture kita dito banda ho. Kaya makatuna kita dito. Kagayon man. Taguig. Ang ganda. Wala naman. Ganda ng Taguig. Uy, tayo? Taguig. Uy, ano yan? Go! Ay, now. Taguig. I love Taguig. Beautiful. Kain na daw ang kaupod ko. Cagayan. Para po makadaan yung mga iba natin kita at yung mga kasama bata. Salamat po. Hello. Nakapila. Ito na lang tayo naman. Nakapila ka. Gab, nakapila. Ganda sa picture. Gayunan.
Pila, pila. Tara, tara, Gab. Uwi na tayo? Uuwi na tayo. Bukas naman? Bukas naman ka? Uwi na tayo? Uwi na rin. Nantok na ako. Bye. Bye. Susunod naman. Ay, ready na ako. Ha? Uwian na. Hindi yata yung Ganito na naman. Uwian na. Sige, anyway, I'm down to my final song. Thank you so much para sa inyong compliments. Di ko na may pinagin. Newilin si Leo. Ilaw. ano na yung ka? Kaya nga. Baka ito nga, next year na nga daw, sabi niya ako. Order mo tayong barbecue. Puro ilaw. Saming tao. Ang ganda. Sige. Taga-probinsya. Nagagala. Ayan. Tao. Tao. Tamis ko yung bundok. Wala man nagpapaninag na ano, na puno sa kapalaya. Ay, nagayon. Naghala ng tawa. Ayan, matauhan. Matauhan.
Tawin sa Manila. Naghanon! Ay, nagaganda. Nakamiss magtrabaho ulit dito sa Manila. Soon! Tagayon.